What's up again YouTube? Andito na naman si Batman para sa isa na namang unboxing video. This one is the MavMount 3.0. We've got this from MavMount.com for our DJI Spark and also compatible for DJI Mavic series. So tara, samahan nyo ako. Buksan natin at tingnan natin kung anong features ng product na ito. I bought this from MavMount.com. I'll put their website in the description down below. The price of the one I have is $60, but the price depends sa sizes ng clamp na kailangan nyo. So check nyo yung website nila, iba-iba ang presyo ng size ng clamp para sa inyong tablet or smartphone. Binuksan na namin to see if kompleto, but we haven't checked every parts of it if may problem or if may defect. So tara, samahan nyo ako. Buksan natin to. MavMount 3.0. Ito lang. At itong MavMount. Alright, simulan natin dito. Ito yung clamp, which is made of plastic. Meron siyang standard thread hole dito sa likod at saka sa ilalim. Yung spring niya very heavy. Meron din siyang foam and rubber dito para sa grip, para hindi madaling mag-slip or mahulog or dumulas yung kung ano mang smartphone na ilalagay niyo dito. We'll check that out later kung gaano ka-tight yung kapit niya. Alright, let's proceed to MavMount. Ito yung base niya. This one is made of aluminum. Ito yung ball head niya. Itong black area and silver. Ayan. Ito yung screw for tighten and loosen. Ito naman, natitilt. Rotatable siya clockwise or counterclockwise. Try nating i-mount ngayon to. Itong tablet holder. So, pag ganyan. Ayan. So, ganyan siya. Ito yung view niya. Top view. Sides. And bottom. Mamount natin siya ngayon sa Spark remote control to see kung anong itsura niya pag nakakabit na. Okay, ito yung previous mount ko ng tablet. Dito siya kinaklamp sa likod. Problem with this, nabablock ng tablet ko yung signal minsan ng antena at saka ng spark kasi andito yung tablet yan. So minsan nadi-disconnect ako. I won't be using this anymore, but we'll see kung ano pang pwedeng gawin dito since hindi naman siya sira. Okay, let's mount this na sa spark. Pasok nyo lang siya dyan kung saan nyo nilalagay yung cellphone nyo. And then, push it against each other. Okay na siya ngayon. So, clear na yung ibabaw ko, yung antenna side ko. Try natin ngayong alugin kung malalaglag. Tingnan natin yung tightness na. So far, so good. Wala siyang alog. Yun yung view niya. Ito yung side and ito yung ilalim. As you can see, tingnan nyo sa ilalim, it fits perfectly sa mga edges ng remote. So, I think the build quality is perfect. Yung weight tama lang, hindi kabigatan. I-mount natin ngayon yung tablet to see kung anong itsura niya pag nakamount yung tablet. Okay, pull this up. Ganito lang siya. Ayan. Clamp check natin ngayon kung hindi mahuhulog yung clamp na kasama ng MavMount. Kasi hindi mo mabibili yung MavMount lang without clamp. Package lagi siya. Ito siya. Naka-tighten na siyang mabuti. Pati yung sa ilalim. Tingnan natin ngayon kung maganda yung grip niya.
ito, at yung hold nitong MavMount itself. Tingnan natin kung hindi aalok. Side first. Okay. Okay. Ito naman yung sa clamp. Test natin. Okay. Alright, so very good. Hindi siya basta-basta nahuhulog or nauuga unless bigyan mo ng force kagaya niyan. Matigas siya. Pakita ko sa inyo yung advantages. So kunwari naiwan ko yung tablet ko at magpapalipad ako. Tapos ito ang nadala ko, yung sa smartphone ko. Kaya wala akong clamp. Pwede kayong bumili ng clamp actually. Kahit anong clamp kasi standard siya. So it fits dito sa MavMount. So ito siya. Ayan, pwede na siya sa cellphone ngayon. See? And then yung gagamitin ko. Ayan, nakaganyan ngayon siya. Ayan, ang cute, ang liit. Diba? Napaka-versatile niya. Ito pa isang maganda dito, photography, pwede rin to. Wala kang tripod, kailangan mo ng long exposure picture. Let's say star trails or traffic lights, traffic trails. Tapos ito lang nadala mo, wala kang tripod. Iniwan mo dahil malaki, mabigat. Mount mo dyan yung cellphone mo and then ilagay mo lang siya sa isang flat surface and then shoot. Yung ball head, hindi ko sure kung ano yung weight capacity nito. Kasi lahat ng ball head merong weight capacity. MavMount can handle mirrorless, I mean. Pero yung DSLR na malalaki, I'm not sure. Kasi medyo mabigat na talaga siya. Just like the high-end, those high-end tripods. Again, this is not just for DJI Spark or Mavic series. Pwede rin to sa kahit anong pwede nyong paggamitan. Siguro marirecommend ko siya for those who are in need of a very reliable mount or holder para sa inyong smartphone or tablet. So I think that's it. I'll upload more travel videos here in my channel, so please don't forget to hit like and also subscribe button. Supportahan natin ang isa't isa. Shoutout sa lahat ng members ng DJI Spark Philippines. Mabuhay kayo. Ayos.